Papanan tayo tayo? Papanan tayo? Apa ini banan? Tinggal jay? Kamde bantay. Papantay, anya tayo pantay alaan? Balang ko ika naman. Yo? Ay, anay, sinatay doon. Ang banak nga nakariing nga mapanagbasa isama abay di ka naman si Brad ayaw ang basa yun nalwada niya di kutsilyo diya ada tayo taypay tayo pa muna kan tayong Tay, baban ko. Tay. Upo mo naman. Skirt. Zoom. May kabesan tayo ata. Guys, sama gala iti. Nabaw. Nagmalmalong ka nga sumbukan. Talaga ito. Kita mo man. Damdam ako may sama gayam ti kutsilyo manan. Aji ko alat tati alamon won. Kayas ti saga, dagala ti kalo. Hangka mapan. Matin na lang ka, may katuilatan eh, tamaan kan. Natilong pa. Okay mahal. Ikaw mamba. Mo. Hey! Ang tungkay. Wanan. Ano? Tungkay wanan ka na. Naman tungkay. Ne? Matutsukan ka tanong. Buktalan. Away mo. So guys. Agkayas tayo bulong tinyog tapagaramid miti sagad awan sagad ni ngaminan guys daham tatati bantay nya tayang yes. Ay la darsum with them with Sunggu. Hello! Welcome to the world. Hoy, Cookie! Yan ang aming kasama. Ang aming kitaw. Ay, kito. Kamu tayo, Kitay. Isasaksak ko na to. Promises. Ay! Okay. Ito. Ano nga tanong ito lang daw agad voice over natin. Ate, agsasaulat na tikwan. May awon niya. Oh, yan. Oh, guyod-guyodin mo lang siya.
ng paganito para makuha mo. O, yan. O. Kaysa naman yung bumili ka pa doon sa ano, 40. sa igid-igid, 40 ay ang mahal. Kaya ang ginawa na lang namin ay sumurot na lang dito sa bantay ng mga ng ano ng pinsan namin. Ay. Kaya Libre. kami dito kasi wala kaming pera. Oo, pambili. Pangbili Pambili ng sagad. ng pang-lasting ko. Oo, nagbubutag pa siya, guys. Promises. Pareho namin. Ay. Oh, yan din ang aking ungo. Nakapayab-yab pa siya. Nagbubutong. Nagbubutog, ganon. May pagdagdag ka pa may pag-iwala man ng Oh, ganito mo lang siya. Ay, ganito mo lang. Ganeems. Ganees. Ganon. Ang paghila ng sagad. Pagkatapos mong hila-hilain, yung pag ganito, iuurnong mo doon. Para makaado tayo. para makarami tayo. Oh. Amuyot naganda nga detoy. Oh, buti pa ang saging may puso. Barang-bang deta may isa. At ito naman ay barangbang. Oh, alam yung barangbang. Bang-bang. Oh, di ko alam ang Tagalog. Kayo na lang ang mag-ano. I-flex ko ang aking ano. Ay, ang aking saging. Puso ng saging. At ito naman ang barangbang. Yan, i-focus natin sa kanya. Amuyo ka di guys. Imbaga na nga aga tubo ti inidoro dating niwa ko. Laglag. Gini ka kat step ma. At hindi na maaho. Isa na bukla. Gak kanal mo na di bagay. Di ka no, tunay nga agmamahal. Kasi ka no. Maya nga rin niya iya. Gumuti may ka nga tubot ni inidoro may. Kakanal ko ng pay kanya, naglaglag ka. At least di kanal. Agungutan, agiwarti saksakitan na kumnan. Full of veggies mo ibi. So guys, nakarami na kami. Ay, nakarami na sila. Yan na. At meron pa doon. Ang awante. Doon tayo kasinsinmen nga ko, Marites. Marites. Yan mo. Dagbuyo. Tigniwa na. Sa panam tetong. Tungal udal. Hindi tati na natin. Hindi na kita. Tungal udal. Muyong naman ano mo. Agbati kalatan. Ay, do kay kinikuki tapno damot ti kadkadwam. Garamit ka balay mo galapad tuy. Eto ibuy-buyaan da nga gabut. Ini pa ito ba ito bunga nay? Wan. Sabah? Ano nga, anta sa ba nagadupin na alaga? So guys, agawid kami. Agawid kami tikalo. Cookie! Dagsan mo si kayo.
si Benjamin, guys. Thank you. Thank you Thank you sa sa panonood. panood. Bye-bye. Bye-bye! Simon, ano yun? Nagbabay ko, hindi na pa nag-awit. Nabi, Nakaawit.